Simon. Simon. Gising na. Morning. Tara na, baba na tayo. Good morning. Good morning, good morning. Good morning, baby Simon. Nagbe-breakfast na siya. Pogi naman tong bebe na to. Ang suplado mo naman this morning. Say good morning. Morning. Morning po. Oh. Kiss mo sila. Yan, maaga na. Nagbubukang liwayway na. A few moments later. So guys, it's 11:30 na. 5 minutes before 11:30. So, susunduin ko na si Simon. Magla-lunch siya. Then, iahatid na naman siya. Bali na ano ko na tong mga kalat kaninang umaga na ilagay ko na sa mga bagay-bagay na pwesto nila. Yun. Diba? Pagkatapos niyang mag-lunch, yun, hatid na naman siya. Then, balik. Tapos, kung ano na naman
gagawin, magwawalis ako or kung ano-ano habang wala sila. Diba? And then, siguro, after nun is mag-chat si kuya is pasusundo din siya. Ang alam ko is 2 subject lang siya ngayon Tuesday. Or, tama, 1 subject lang siya ngayon. So, maaga siyang darating. Okay. Magsusundo na tayo kay Simon. Yan. Bakit? Wala, buti na sa harap na ako. Para makita ko yung mga sinusulat ko. Buti. Nakarisigad. A few moments later. Ayan guys, halos kararating ko lang dito sa bahay. Hinatid ko si Simon after niyang kumain. So ngayon, nag-chat na si kuya. Nagpapasundo na, nandun na daw sa kanto. So tara guys, sunduin na natin. Wala tayong magagawa. Ang init-init sa labas. Tingnan nyo guys. Ganyan kainit. Sa labas, ang init oh. Pag nanay duty talaga, ay nako, wala kang katanggi-tanggi. Diba? Walang ibang gagawa nun, kundi tayo rin. So, tara guys. Susundo na tayo mga junakis. Ayan, 3 days na itlog nila yan. Ang dami Sabi ni Papa, papa-incubate daw ulit niyan. Bali, hindi pa namin nakukuha yung unang pina-incubate namin. Ayan. Dami-dami na rin yan. Ano to? 3, 4, 5, 6, 7, 8.
16 na eggs. Dami-dami na. Luto-luto si Bebe Simon. Gawa siya ang merienda niya. Ayan na yung merienda ni Simon. Potato and scrambled egg with onion. And cheese. Nilagyan pa pala niyan cheese. Tikman ko nga yung potato. Harap. So, yung mga ingredients po dito, guys. Wow. Is sliced potatoes po with eggs po and salt po. So, i-mix ko po. Pagkatapos, fry niyo po siya hanggang golden brown po. Pagkatapos yung egg po, hanggang po siyang hindi pa po luto, kakaumpisa lang pa lang po. Scramble na niyo po. Nilagyan ko pong cheese po, tsaka onion po, salt, pepper, sugar po. May sugar pa yan? Ayan po, guys. Sige na, kainin mo na. Ayaw mag-bread. Ano na po? Okay lang po. Okay. So, ito po, guys, yung recipe ko po. Ito po yung potatoes with eggs po. Ito po yung scrambled eggs po. With onion and cheese po, guys. Ito po. Cooked by Chef Simon. Yan na. Ayan, may merienda na si Bebe Simon. Si Chef Simon pala, merienda na. So, guys, so sinabi ko po sa inyo po noon po, na vlog po namin, na magagawa po kong egg po na may potatoes po, ay ginawa ko naman pong sobra pong masarap. So, ito po, potatoes with eggs po. Yung taste na po para po siyang cheesy po. Yung egg po. Ito po, guys, yung cheese po na may ano po, ito po yung cheese. Good po, guys. So, see you next time po, guys. Like and subscribe to our video. Tina Likes and Happiness po, guys. At saka, susunod po, magluluto naman po kung iba naman po. Hindi po siya egg. Basta iba po siya pang cook po. See you in the next video po, guys. Para ibang cooking videos ko naman po, guys. Bye-bye po, guys.